Hello! Welcome to my channel! So ngayon, ang video ito, puro tayo unboxing. Mag-unboxing naman tayo ng ating order sa Lazada! Ayan! So hello mga sa ating mga watchers dyan. Matagal ko na itong in-order. Natin na pa ako, char. Kaya sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe my channel. Ganon. Ganon. So ito, actually meron akong ganito. Parang siyang phone stabilizer ba ito? Pang balance kayo. Ginagamit itong bago. Meron ako nito kaso sira na siya. So ngayon bumili ako nung sa Lazada nung nag-promo sila. Nung 10-10-10. Kasi mura lang. Ang original price is 5,000. So ngayon parang 1,900 or 2,000 lang siya. So in-order ko siya nung 10. So dumating na siya kanina. So anong araw na? 18 days bago dumating. Pero nakita ko naman sa mga previews nito, maganda siya. Maganda ko siya. Tcharan! Sarap. Wala lang. Pag naisip ko lang, tapos yun na unboxing, chart. Naisip. Ayan. Tcharan! Ayan, ito siya. Maganda kasi ito pag nag-video ka. Ano siya? Magalaw yung ano mo, hindi siya halatang magalaw kasi nasunod talaga siya. Parang may sarili siyang galaw. Guloy? Ano daw? May sarili ng galaw. Char! Tignan natin kung anong laman nito. Ano siya? Perfect. Lazada. Char! Dito sponsored kami Lazada. Char! Sponsored! Charot! Gusto nung una kinansel ko na po. Akala ko cancel na. Kasi ang tagal na. Ang sabi 3 days. Ako gusto dumating na yung araw. Ayan. Ito ang itsura niya. Tsaka pa siyang gas. Gas ba ito talaga? Ayan. Perfect. Perfect yung box. May charger. Charger siya dito. Guys, kung paano siya gamitin. Tadang! Ayan, ano siya? May Bluetooth siya. Gimbal yung Bluetooth niya. Pwede siyang i-Bluetooth sa cellphone. Tapos pwede kayo mag-picture. Pindutin mo lang siya. So dito siya ilalagay yung phone. Ito yung nag-balance ng phone. Actually maganda to sa mga mga beginners lang sa mga small YouTuber. Ginagamit. Maganda. May stick din siya. Ayan nga. Ito siya sa kakaba. Cheng! Ako siya ng Mars. Ganun. Mars happy. Ganun. So ito yung gagamitin din pang vlog. Pag mag-vlog ko na. Mag-isip pa mag-vlog lang. Kasi yung isa po, binili ko siya. Medyo rough din. Tignan mo kung mag-charge. Kasi naman. Tingnan natin.
nag-charge siya. Nag-charge siya, working pala siya. So ito na yung gagamitin natin sa pang-vlog natin. If magkaroon ng time. Actually sa Lazada, mas mura siya kaysa bibili ka sa mga ano. Pero yun nga lang, minsan kasi sira yung gamit mo. Ay sira yung nabili mo. Hindi ko kasi alam, hindi mo nag-request. Pero actually, ano pa naman siya? Okay naman. Pero may rules kasi sila sa ang kaganahan niya. Pag kunwari, defective o sira yung ano, binili mo, pwede mo siyang ma-refund within 7 days ata. Pero, papasok lang siya sa wallet. Parang wallet mismo ni ano. Tsaka ano nila, parang technique din yun. Parang market strategy nila. Kunwari, i-refund nila. Doon mismo lang sa account na yun. Parang, ano tawag na doon? Doon lang sa ano nila mismo. Parang, doon, magagamit mo rin siya sa store mismo. Kaya, no choice ka. Hindi mo siya magagamit. Hindi siya magiging pera or cash. Papasok pa rin siya sa account mo pero within that store lang siya. So, parang bibili ka pa rin talaga sa kanila. Ano ba? Naiintindihan niyo ba? Ano ko lang, na-discuss na kasi ng prop namin na gano'n. Yung isa sa mga ano nila sa kagandahan. Ayan, so ito, i-charge ko muna. Ayan, working naman siya. Titignan natin yung quality niya. Pero nakita ko sa mga previews nito, okay naman. Maganda. Good quality. Ayan. So, ayan. Pasok ko na. Pero, lobat kasi siya. I-charge muna natin. Ayan, so, thank you for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Support naman tayo, guys. Huwag tayong petik sa ganun. Thank you.